So hi everyone, hi everyone. So today we will be unboxing the Xiaomi Redmi S2. So the Xiaomi Redmi S2 is a 5.99-inch 18 by 9 aspect ratio full screen display. It's running Qualcomm Snapdragon 625. So i-compare mo siya sa Huawei ko, it's running Kirin. It's Huawei's own chipset 710, which is almost the same. Um, it's also dual camera, 12 inch, 12 megapixel to plus 5 megapixel depth sensor, 16 front, 16 megapixel front camera. So this is the Xiaomi S2 dark gray, 33 gig RAM, 32 gig ROM model. So I got this sa Xiaomi, sa Shopee, yung 11/11 sale. Nakuha ko lang siya for 5,500. Pero kung yung ginamit ko pa yung mga other vouchers, may nakita kasi ako nakuha na for like 5,200. So, but then again, it's a steal for getting this phone na naka 18 by 9 at it is made from Xiaomi. So, let's unbox. Okay, hindi na siya technically unboxing kasi parang nagamit ko na din yung phone. So, nagamit ko na din yung phone parang post-unboxing, just parang makita mo kung anong loob. And, tawag yan, my overall thoughts for like non-techy na parang everyday usage na social media, and I'm not like into gaming as well. So let's go. So this is the Redmi or the Xiaomi Redmi S2. So since nga ginagamit ko na din yung phone na to ng charger na sa labas na, ito pala yung charger niya, nakaganito siya. I'm not sure anong tawag dito, European or parang basta yung bilog. So, mabuti na lang yung mga saksakan namin dito is normal, ay yung may mga 3 prongs. So, if wala kayong ganitong saksakan, kailangan nyo bumili ng adapter para dito. So, ito naman yung micro USB cable niya. Again, micro USB na naman. Ewan ko pa kung bakit, ayaw mag-focus. Ewan ko pa kung bakit ayaw pa din ng mga company na to mag-move sa USB-C, which is actually much better at hindi kasi siya madaling masira. So, and Xiaomi, seryoso, napakaliit niya. So, yeah, I like the white aesthetic. Parang katulad kasi siya ng yung sa Nova 3i. Yung sa Nova 3i ko. Ganito din kasi yung color white din. So, now, let's go back to the phone. So, ito yung package niya, orange. And, again, nabuksan ko na din to siya. Nagagamit ko na siya for like a month, a week actually, kasi nabili ko siya is nung Shopee 11/11, tapos nag-sale sila, so nasa 5,000 lang to. Original price niya is nasa 7,290 pesos. Yeah, 7,290. So nabili ko siya ng for 5,500 pesos. So yeah, it's a steal actually. So again, ito na yung Xiaomi phone. So na-install ko na din yung clear case, and it's gray color. So yeah, aside from the charger, wala naman siyang libreng headset. So yeah, wala talaga siyang ka-arte-arte. Wala talaga siyang, wala mo yung cheap pero worth it. So let's like compare it on my Huawei Nova 3i. So ito yun, Xiaomi is running, I think it's a Snapdragon. Let me just verify. Yeah, Snapdragon 625. It's a 5.99-inch dual rear camera as well, and 16 megapixel selfie cam. This is the model 32 gig, 32 gig, 3 gig, 32 gig, 3 gig ROM, 3 gig ROM, and 32 gig storage. So RAM I think, sorry. So again, 18 by 9 naman tong Xiaomi na to. So wala siyang face unlock compare sa tawag niyan sa Huawei Nova 3i. Pero ang pagkakaalam ko, nakikita ko kasi sa mga forum,
pwede daw siya, may face unlock daw siya, but then hindi siya available sa Philippines na region. So, they should, I think, it is said na parang i-change mo siya sa China or India para ma-enable yung face unlock feature niya. So, yeah, yun nga yung difference. Magkasing laki. Actually, mas malaki si Xiaomi. Ayan, mas malaki siya. Pero mas malapad din si Xiaomi. Mas malapad din siya. Yun nga. Tapos gray yung color niya. Kasi, tapos ala iPhone 10 din yung camera style nilang dalawa. Pero ito nga, wala siyang notch. Ito meron. So, tapos meron din siyang mga chin. Unlike naman dito sa Nova 3i, parang full screen display pero may notch lang. Pero, again, overall, both actually devices are good and it's a steal. Nag-down payment lang ako nito ng 5,000. Ito, nabili ko siya ng 5,000 almost. 5,500. So, eto din, ang nare-reklamo ko din dito, ang hina ng music. So, like, hindi mo siya masyadong marinig. Wala kasi itong Spotify. Meron. Pero I'm not connected sa internet ngayon kasi so, i-confirm mo naman dito. Actually, magkatulad lang sila, pero kung minsan kasi talaga is, ayan, may na-chat, is hindi mo siya masyadong marinig. So, but then, actually okay silang dalawa, both, kasing nipis sila, and yun lang yung actually yung pinaka gusto ko talaga dito sa dalawang to is like parang modern na sila kasi 18:9 tapos 19:9. So, yeah, ayun. Ang camera naman ito is napaka-okay naman din. Haven't really played with it, but I'm not sure if I took pictures. I'm not here. Masyado siyang wash out. Masyado akong maputi. Hindi ako maputi sa personal. Masyado siyang maputi. Nasa room. Tapos ito naman yung video. Nagkakaproblema siya sa focus. Nagkakaproblema siya sa focus. So, but again, ano pa bang irereklamo ko, nasa 5,000 lang naman yung phone. So, ako siguro may rate ko dito sa phone na to is I think the same 8.5 kasi yung rating ko nito. And by the way, you can actually disable the notch for this phone. At eto actually ma-hide mo yung tatlo dito, yung navigation button, at maging ala BlackBerry Z10 siya na OS, or well, hindi naman kasi alam ng lahat yung BlackBerry Z10 kasi, pero may BlackBerry Z10 kasi ako. So, yung parang swipe lang lahat ang option, para siyang iPhone 10 kung iOS na ang style. Pero but then, para sa akin kasi para siya talaga siyang BlackBerry Z10 ang style niya. So, ang cute naman ng ano niya, tawag niyan, yung panel niya nakaganito. Para talaga siyang BlackBerry Z10. Talaga yun yung masasabi ko. So, unlike i-compare mo dito sa Nova 3i, nakaganito, parang typical Android. Yeah, so, again, 8. Ang rating ko dito, 8 out of 10. It's actually a steal. Yung problema ko lang, parang hindi ata siya i-update to Android Pie. Sana naman i-Android Pie naman ng Xiaomi to. Kasi maganda siyang device siya actually. So, yun nga, may 3.5 jack. I think this is an IR kasi may remote function to. Common misconception, ito kasi is micro USB na naman again, and ito yung speaker. So akala nila sira to. This is actually just
microphone, it's a design aesthetic. Kaya nga, sana yung headphone jack, dito na lang din nila nilagay para katulad nito. Katulad nito. So, but then again, everything's cool actually. It's nice. So, bye bye. And also, thank you for watching.